So guys, magkiprito na ako. Apply ko siya ng konti. Napainit ko yung guys, olive oil ang gamit ko. Tsaka butter. Imbitahan magluto sa Pampanga. Presyo ko magpalit. Ay, no? Stir fry. Nakalitan na kasi nito sa mo plastic eh. Stir fry ko ito bukas. Wow. Pero magkain na akong bawang bukas. Sinali pala. Important no. Yan ang bangus. May seya mag-travel. What's that? Ano? Seafoods kare-kare.
Ha? Botas, kung meron yung mga ano. Anak! Anak!